makikialam muna, saglit lang. Wala makikialam muna. Sino sila? Bayahan nyo sila. Eh, yung nozzle pa, nozzle. Nozzle, hindi atin yan. Nozzle nga, pwede. Nozzle. Ayun, nakalatag na ako eh. Kasi, isaksak ng tape. Sino ka? Boss, nozzle. Bumunta talaga kayo sa akin. Wala diretso tayo ng ano. Saan mo matataling niya? Huwag mo na ibalik doon! Wait lang! Nagpapasupply kayo ng tubig, maglatag kayo ng dusmedya! Latagan nyo ng dusmedya yan! Ba! Buksan mo nga! Pakiatak ako, boss! Pakiatak! Okay, isa pa. Legat to, Sam! Legat! Wala ba ito? Legat dito, Sam! Legat! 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 Sir, ito! Bukaw nyo na! Wait lang. Wait! Wala ka sabay. Pabukas nyo na to! Bukas na. Tingnan natin kayo dito sa kabila. Legat dito, aso! Ako na aso. Meron to. Sa third floor din pa yan, abot eh. Ito, wala naman to. Yung third floor din. Maba pa ba? Lydia?
Back lang kuya. Dito. Hindi, huwag papadaan nila. Ayan na yan. Mag-isa ka lang? Ah? Ano kayo po? Opo. Road. Ah. Isa pa daw, boss eh. May isa pa? Isa pa? Isa na lang, boss. Pakukuha pa? Di sa third floor yun eh. Isa pa daw. Ha? Oo, pwede. Abutin pa ba tayo dito? Nasarado ba yan? Teka. Ah. Ano kaya? Parang lang ba ito utok? Ito lang ang tao. Gawin tayo dito.
Ha? Oo. Ano ka ito parang usok niya? Tama ka. Rado to. Natin mga bintana. Awas ulo, mabasusok. Sa lahat ng bintana po. Hindi nga pala lang sa dito. Okay po muna. Rado. Tatay?